morning, everyone! Morning, guys. Breakfast muna tayo. So, I have here this lemon square and then this skyflakes and my favorite coffee. This is the Nescafe Espresso Roast. Yes! Yun yung matapang na kape. Yung kaya kang ipaglaban. Char. Hey, guys! So, it's on my day off. I still have less than 8 hours to spend on editing. Kasi, may mga ano pa ako, vlogs and other videos that I filmed before na hindi ko pa na-edit and I need to edit those para on time siyang mapupunta. So, today I'm just going to edit and then after this afternoon, I will have my duty. So, bear with me kung hindi masyadong interesting yung mga vlogs. But, yeah. I will still have to edit. Nanonood ako guys ng ng mga vlogs and then tong malit na bata dito. Ayan. Pag may naririnig siya na nagsasalita sa vlog, nakikinood siya. Tapos siya yung nagko-comment sa mga video. I mean, may comment siya kapag nakikita niya yung mga vlogs nun. Natatawa lang ako. Pag ganyan, parang kanina yung pinapanood namin. Yung background music, yung patalas. Tapos yung, check the label, mommy. Ayun, nakikikanta rin siya. So, yeah. I'm currently watching si Sis Michelle Goes to Sweden. Ayan. Siya yung pinapanood din ni Bebe na isa. Kasi yung boses naka-chipmunk. So, yeah. Hi! Hi, Sis Michelle! Tama na ate, ha? Niiyak siya kasi pumunta siya kay lala mama niya. Naka-sleep si mama. Tapos ginigising daw niya, wag kang mag-sleep, sabi daw niya. Kaya pinagalitan ni mama. Ayan. Bumalik dito. Tama na! Dala-dala niya na yung mga toys niya. Ito si Alpine. Yan. Tapos ito si... Patigin na nga. Ito yung kamukha ng Alpine na aso namin. Alpine ang pangalan ng aso ng girlfriend ng kapatid ko. Tapos kinuha nila yung damit niya, sinuot nila dun sa aso kasi kamukha nito. Ito si, sabi ko Alpine din ang pangalan. Si Kaching, Kaching pinangalanan namin Kaching nung isang gabi. Ito si Alpine. Diyan kinuha yung pangalan ng aso nila. Tama na, wag ka na iyak, oh. Oh, naiiyak na yun. Tama na, ate. Love ka naman ni tita, eh. Okay, don't cry na, ha? Ayaw mo mag-sleep. Mag-sleep ka nga kasi sinisipon ka na nga, oh. Ano? Ay, mag-pray. Sa sakit mo na lang. Magaling na ako. Pagpa-pray natin para gagaling ka na. Sige na, huwag ka na mag-iyak ka. Iyak ka na. Ay, matulog ka na, ha? Para mamaya magaling ka na, tas magpa-pray na tayo, ha? Saan na si Kaching, oh. Good night. Love you. Kiss ka ng ani, tita. Ano? Best friend mo si Kuya Dinks. May picture na kayo? Saan kayo nagpicture? Alam niyo ba guys kung bakit ako tumatawa nung sinabi niya na may picture sila ni Kuya Dinks, yung sinasabi niyang best friend niya. Kasi si Kuya Dinks wala pang nakakita sa kanya. Kinikilabutan na kayo. Imaginary friend niya yun, si Kuya Dinks. Di namin alam kung ano ba siya. Basta lagi niyang tinatawagan. Ite-text daw niya si Kuya Dinks. Tatawagan daw niya si Kuya Dinks. Tapos pag minsan sasabihin niya nandyan si Kuya Dinks. Ganyan. So, best friend daw niya si Kuya Dinks. Meron pa eh. 3 yung mga friends niya, imaginary friends niya. Si Kuya Dinks, tapos si Jomar, tapos si Gidig. Si Gidig daw, si Kuya Dinks ang pinaka-love niya. Yun yung best friend niya. Si Gidig daw, pangit daw si Gidig. Tapos si Jomar, namatay na daw si Jomar.
Kung minsan scary siya na ano, kasi sinasabi niya yung mga ganun. Yung tito ko nga nung summer, nagbakasyon siya, ayun, medyo na-scare siya sa kanya. Kasi yung dami siyang ano, imaginary friends. Pero, nasanay na rin kami. Mag-best friends kayo ni Kuya Dings. Tama na, hug mo na si tita. Hug mo na rin si tita. Oo, text mo natin siya tao. Sising na si tita para maka-sleep ka na. Good night, our God is watching over you. Good night, His mercies goes before you. Good night, and I'll be praying for you. So good night, may God bless you. Sising na si tita. Lavender's blue, dilly dilly, lavender's green. When I am king, dilly dilly, you shall be queen. Who told you so, dilly dilly, who told you so? That's why your heart, dilly dilly, you shall you so. Mag-sleep na. Si Mama kasi mag-maisip ako. Good afternoon, everyone. We just got back home from church, and yeah, ganda ng message. Hi! Hi everyone! After this, Kuya, this is a Friday. Hindi ka na nila maintindihan. Ang bilis ng oras. Mag-aalas 2 na naman. Duty na naman. Oh my God, guys. Kailan ba matatapos ang ganitong routine natin sa buhay, no? Trabaho. Bye. Kung minsan naisip ko, bakit ka ba nag-work? Bakit mo pinag-prepare ng future mo? Parang ganun. Ay, life is exhausting. 'Di ba? Kapagod na rin. Kaya, nag-isip kami magkakapatid. Actually, bukas, pupunta sana kami Bulinaw. And then, drawing. Drawing talaga tong mga to. Wala daw silang pera. Kaya sabi ko, sige, next week, after ng mga sahuran, ganyan-ganyan. Tapos, wala na naman, hindi daw makakapunta yung girlfriend ni ganito, hindi daw makakapunta si ganito. Okay, sabi ko. Tapos, bukas na lang daw, punta na lang kami sa place na malapit para makapag-swimming lang or somewhere na nagre-research sila. Tapos gusto daw nila pumuntang La Union. Sabi ko, ano ba naman yung papuntang La Union? Napuntahan na namin lahat ni Mac yun. Kasi may time last year kasi namasyal kami ni Mac dyan sa La Union. Pinuntahan namin yung mga tourist spot nila dyan. Kaya sabi ko, wala namang Pangasinan. Layo naman namin dito sa Pangasinan, sa may Bulinaw, sa mga beach. Ganyan. San Fabian na nga malapit. Hindi naman ganun kaganda ng San Fabian. Starlock daw. Wala ding maganda, sabi ko. Hanggang mapunta na daw kay Zambales. But yeah, let's see kung saan kami mapupunta tomorrow. Hey guys, so before I proceed with the vlog, with the other activities of the day, I want to do a shout out sa in-upload ko kagabi na November favorites. So thank you so much for watching. Though it's late na na-publish na yung November favorites natin, but still you watch my my video. So thank you so much to I Love Pink K Say Have Matthews 1206. Meron din siyang YouTube channel, so please go subscribe to her. Almost ng mga nagko-comment sa akin dito sa mga videos ko are YouTubers or content creators. So, if you're interested, you go follow them. They also have good contents in their channel. So, we also have Angel Jazz, and then Simply Chell Dons with a Z, Bay Day, and then kay Michelle Goes to Sweden. Hello, sis. Wait lang po, Tita is doing the shout out. Then Nicole Garcia, and then Super Eon XIV, hello sis. And then Nina Dulce.
Nina or no, Nini Dulce, and then kay Annie Patino, Andrea Bautista, hello sis. I think she's from Tarlac or yeah, she's from Tarlac. Pero hindi ko alam kung nasa Tarlac siya ngayon. And then kay Hearty Cindy, who else? Pinay Passion Lifestyle. Ito, bago ko lang silang na-discover. Thank you so much, sis, for dropping by. And then kay Fran's Diary. I think she is a new content creator. So, you go follow her. You go subscribe to her and support her in her new journey here in YouTube. And then kay Asmar or SAS-ASMR. Yes. And then kay Shaya's Mode. Hello sis. And then kay Arabella's Life. And then kay Mojito Monologues. Hi sis with the violet ba yung hair niya ngayon? Oo yata, violet or pink. Violet ata. Gusto ko yung hair niya. Kaya lang hindi ako makapagpakulay ng gano'n. Hanggang ano lang, itong ang hair color ko na ganyan, sinisita pa, ano na lang kapag, ano, di ba? And then kay Katie Licious, and then kay Mile Tumbongera, grabe ang energy ating! And then kay Kuya Romel Andoy, ayan, very informative naman yung mga video ni Kuya Romel. So, like, his videos are good for students as well kasi madami kayong information na malalaman, parang mga did you know, mga ganun ang mga videos niya. So thank you so much guys for watching my videos, for walang sawang panonood. So yan guys, thank you. Mwah. Hey guys, alis muna ako because kailangan ko daw mag-duty. Kailangan mag-duty kasi pa-increase na naman ang mga patient namin. Ewan ko ba kung ba't nagkakasakit ang mga tao. So, I'll continue vlogging maybe tonight or maybe tomorrow na lang. Yeah. So, I'll see you guys later. Bye!